Sa nobyong anataya ay apong nakaama. Nuruman sa ay nagkanas kanayon ang maiapla-apla. Dagil di pang magira magtsago ang kunada. Yaring na baytay bambanti eslaar area nutirabi. Amhie and Bradly nagmayatin abisla. Amhie and Bradly nagdakilin abisla. Amhie and Bradly at datanay umaga. Nagsakitin tiyak lang kay bislak kay maulawa. Magira magtsago ang kunana. Yaring na baytay bambanti eslaar area nutirabi. Amhie and Bradly nagmayatin abislak. Amhie and Bradly nagdakilin abislak. Amhie and Bradly at datanay umaga. Nagsakitin tiyak lang kay bislak kay maulawa. Nagsakitin